Magandang buhay po sa inyong lahat. Ako po si Father Ian Ritardo, ang kuraparo ko ng katedral. Ang siyang magbibigay ng ilang mga pagninilay sa araw na ito. Ang tanong, accountable ka ba? Accountability, pananagutan. Yan ang diwa at mensahe ng ating mabuting balita ang hango kay San Lucas, Kabanata 11, Talata 47-54. Hanggang limampo at apat. At ano ang nasasaad dito? Dahil sa lahing ito ang parusa dahil sa pagpatay sa mga propeta magmula kay Abel hanggang kay Sakarias na pinatay. Buling ipinapaalala ni Jesus sa kanyang pakikipag-usap, pakikipagdayalogo sa mga pariseyo ang katuhanan ng katigasan ng kanilang puso na hanggang sa ngayon, pilit nilang ipinapalagay na mabuti ang kanilang ginagawa ipinagpatayo nila ng libingan ang mga propetang pinagpapatay ng kanilang mga ninuno. Nangangahulugan lamang na sana, ano, yun yung naging nadiwa na itinuwid, hindi yung parang tinolerate pa ang mga kamali ang kanilang ginagawa o ginawa ng kanilang mga ninuno. Kaya yun yung bagay na pagbibigay ng pansin upang ituwid ang kanilang mga kamalian at pagtingin sa kalinisan na tila baluktot at pagkukunwari o tao lamang. Isang napakalaking hamon para sa ating lahat, mga minamahal na kapatid, na tingnan nyo, pananagutan ang parusang ito, lalagpak sa lahing ito, ang parusa dahil, tingnan nyo po, no, nangyari, mayroong pangyaring naganap noon ng ang kaparusahay mapapa sa atin kung hindi natin itutuwid ang mga kamali ang ito. Kanina ho, nagkaroon kami ng pagkakataong makapagbisikleta ng isang kaibigang negosyante. Ang ganda ng uh, kanyang uh, pagninilay at napagnilayan uh, ko rin tungkol sa kopra. ano? Sabi ko, kumusta po ang bilihan ng lukad o kopras ngayon? Baba, father. Ay bakit po kaya mababa? Ano po kaya ang problema? Father, alam mo, kung gagandahan lamang ng mga nagkokopras ang kanilang luto at ayusin yung kanilang produkto, mahal ito sa merkado. Kaya hindi natin masisisi yung merkado. Ano? Kundi yung kalidad ng ating ginagawa. At tingnan nyo, accountable tayo. Ano? Napakasimple lamang na yung palang magkukopra, maglulukad ay accountable do sa kanilang ginawang kung ano yung kanilang ini-invest na, na effort do sa kanilang ginawa, inani lamang nila. Kaya kung gusto nilang pataasin ang kanilang kita para sa si kanilang kabubuhay, maganda na ayusin nila ang kanilang ginagawa at laliging pagmalasakitan ito para maging maayos. Napansin ko rin mga minamahal na kapatid sa aming pinuntahan do sa pathway, kabi-kabila ang, pa ang basura. Ano? Marahil ni sa mga estudyanteng kain tapon. Ano? Ibig sabihin ay okay lang marahil. Pero tingnan nyo, sa huli, may pananagutan din tayo diyan. Napakasimple lamang, accountable tayo sa ating ginagawa. Kaya magandang gamitin natin ang lahat ng biyaya na mayroon ng Diyos sa ating sarili, sa mga kakahinaan, kakulangan na mayroon tayo, may biyaya ang Diyos sa patang kanyang habag para ayusin ang lahat. Naway makita natin ito na mayroon tayong pananagutan. Magandang amaga po uli sa inyong lahat. At laging hamon sa atin, Always be cyber missionaries. Evangelize through social media. Please like and share and follow our page, Thought for the Day, Instagram at Thought for the Day, YouTube channel TFTD, Blessed and Blessing, at ating TikTok account at Thought for the Day. Dadako naman po tayo sa mga pagbati ng karawan. Happy birthday, Ate Bebot, Pabilada at ang laging paalala ni Bishop Juni always be blessed and be a blessing. Muli po, magandang araw po sa inyong lahat.